Suot ang kulay ng kanilang inirepresentang kupunan. Nagpakitang gilas sa pagsayaw ang mga empleyado ng provincial government sa ginanap na 4th edition ng dance sports competition. Kanya-kanyang dance step na talaga namang pinaghandaan at pinaghirapan. Bahagi ito ng Pagalawtan Ulupan at Gobyerno Itanduro 2019 na isang proyekto ni Governor Amado Pogi I. Espino III na layong i-showcase ang galing ng mga empleyado ng provincial government sa pagsayaw. Nahati ito sa dalawang kategorya, ang Standard at Latin Dance. Ilan sa kanilang mga isinayaw sa Latin category ay ang Cha-Cha, Rumba at Jive. Sa Standard naman kabilang ang Waltz, Tango at Quick Step. Tagumpay namang nadepensahan ng team financiers ang first place sa Standard category. Aside from diet, ano yung posture namin? So kailangan straight body kami lagi. And then yung connection naming dalawa. Na dapat lagi kaming close. Tsaka yung paa natin, no? Dapat may connection yung paa namin kung alam namin. Coordination sa isa't isa. Na alam namin kung saan siya mag-i-step, saan ako mag-i-step. Nasungkit naman ng Team Warriors ang first place sa Latin category. Ginawa talaga namin yung best namin to conduct practices every afternoon. Actually, umaabot kami hanggang gabi. Talagang nag-focus kami sa stamina, endurance, at syempre mastery ng step. At katulad ng sinasabi ng coach namin parati na kailangan ng proper timing. Lahat yun pinagsama-sama namin yung ingredients na yon para makuha namin yung championship this year. Makakatanggap ng cash prize at trophies ang mga nagwagi. Sa championship game ng larong Tug-of-War, lakas ng katawan naman ang ipinamalas ng mga empleyado. Matinding hilaan ang naganap sa women's lightweight category sa pagitan ng financiers at warriors, kung saan tagumpay na nakuha ng financiers ang kampyonato. Warriors naman ng women's heavyweight category ang nanalo sa sunod na game laban sa benchmark. Sa men's lightweight, mainit din ang labanan sa pagitan ng Builders at Warriors na kinalaunan ay naipanalo ng Team Builders. Sa men's heavyweight, nagharap ang Builders at Benchmark sa isang napaka-intense na hilaan. Walang gustong patalo, pero sa huli, wagi pa rin ang Builders at hinirang na champion. Sa Tug-of-War kasi, kailangan yung stamina, tsaka kondisyon ng katawan talaga. Tsaka, syempre, mindset din kasi pagka nawalan ka ng concentration, hindi ka basta-basta makakahila eh. Sa ganitong paraan, na ipapamalas ng bawat empleyado ng provincial government ang kanilang mga talento sa sports at iba pang mga larangan. Para sa Capital News TV, Edward Quinto.